Hi, Jessa. Hello po. Ayan, hi love. Sige, Jessa, kausapin mo na ako nang may paglilingkod ko sa iyo, love, at napatawag po sa usapang LDR. Ano po, about po kasi sa family ko po. Okay. Yung kasi po, nagtatrabaho po ako dito sa Quezon City bilang kasambahay po. Mhm. Tapos ano, magulang ko po nasa probinsya po namin. Tapos may kapatid po ako dito dito din po siya nagtatrabaho sa Maynila. Mhm. Balak ko po kasing mag-aral po. Yung ginawa ko po kasi nagtrabaho po ako bilang kasambahay kaso wala po akong ipon dahil din po sa nagpapadala din po ako sa'min tapos hindi din po gano'n kalakihan yung sweldo ko. So, nagpasya po akong umalis tapos ano, naghanap po ako ng school na puwede ko pong mapasukan yung ano, yung puwede po akong magtrabaho habang nag-aaral po. So, meron po akong nahanap dito din po sa Maynila tapos nung sinabi ko po sa kapatid ko yung gusto ko po kasing maging criminology. Ayaw po ng kapatid ko. Sabi po niya sa akin tutulungan niya po ako mag-aral basta susundin ko po yung gusto niyang course. Yung gusto po niya kasi is gusto niya po ako maging civil engineering. So, hindi ko po talaga gusto yon tsaka hindi ko rin po kakayanin. So, sabi ko po sa kanya, gusto ko mang mag-aral, gustuhin ko mang sundin yung sinasabi niyo, sayang lang din po. So, sabi niya sa akin, sabi ko sa kanya, ganito na lang, mag-aaral ako bilang accountancy na lang. Kasi hindi ko nga po kaya yung engineering. Tapos, pumayag naman po siya nun. Then, sabi ko sa kanya, may nahanap na akong school. Yung school na hinanap ko, ayaw niya. Gusto niya po akong mag-aral at magtrabaho sa Pangasinan. Kasi sa tapat daw po ng company nila, meron pong school doon. O, ayoko po kasi dahil din po ano, sa marami po kasing issue about sa kanya. Yung hindi ko po kasi talaga gusto yung mga nagiging ugali niya. Yung lahat po ng sa akin pinapakailaman niya. Gusto ko po kasi yung maging independent na lang. Tutulungan niya ako pero ayoko po kasi na may masabi siya sa akin. Kaya sabi ko sa kanya, wag na lang niya akong tulungan. Sabi ko sa kanya, magkatrabaho na lang ulit ako. Babalik na lang ako sa trabaho ko kung ganun din naman. Kasi sabi niya sa akin, kung hindi ko susundin um, yung course na gusto niya, bahala na daw akong maghanap ng trabaho ko. Okay. Tapos po yun, nung may boyfriend po kasi ako, tapos napunta po ako sa kanila. Pumapayag naman siya nun. Tapos dun nga po sa nagka-problema po kaming dalawa. Tapos nagstay po ako dun ng 1 week sa boyfriend ko. Tapos parang yung boyfriend ko po kasi ayaw niya rin po na pumunta ako dun sa Pangasinan. Kasi nga dahil din po dati po kasi ako dun pinapaaral ng kuya ko dun sa kanila. Tapos umalis din po ako kasi hindi po kasi maganda yung parang pinapakitungo din po sa akin, yung ganun po. Kaya umalis din po ako. Tapos ngayon po nung umalis na po ako, sabi ko ayoko na lang mag-aral, magkatrabaho na lang ako. Tapos sinabi po niya sa akin na bahala na daw ako sa buhay ko. So nagdesisyon po ako para sa sarili ko. Tapos ngayon po yung kinukulit po nila yung boyfriend ko na dahil po sa boyfriend ko, nilalason daw po yung utak ko, yung pinag-aano daw po ako, yung parang sinasabihan daw po ako na huwag kong sundin yung family ko, parang ganun po. Hindi po alam ng magulang ko yung nangyayari sa akin ngayon. Kapatid ko lang po, sabi po ng kapatid ko, umuwi na lang daw po ako sa province namin. Ayoko naman pong umuwi. Siyempre po, uwi po ako sa province namin na magkalayo kami ng boyfriend ko, yung hindi wala pa po kaming, parang hindi pa po kasi namin kaya na magkalayo ganun. Tapos, kung doon din po ako mag-stay sa boyfriend ko, kasi sabi ko sa ate ko, ayoko na mag-aral. Gusto ko nilang mag-asawa. Yung nasa isip ko po mag-aasawa na lang ako para matapos na lahat ng problema ko. Parang, para hindi ko naisip lahat. Pero, naisip ko din naman na pag nandun ako sa building ko, magkakaroon problema ng family,
Ayan, nagbe-break yung line mo, love, ah. Nagbe-break yung line mo. I mean, hanap ka pa uli ng medyo mas maayos-ayos pang signal. Hello po. Okay na po. So, pag nag-stay din po ako sa boyfriend ko, parang, syempre, magagawa sila sa akin, iisipin nila kung ano-ano, ganyan-ganyan. Saka ayoko rin po na baka mamaya, yun yung dahilan kung bakit mawala na lang yung magulang ko. Ako yung dahilan kung bakit ganun. Tapos ngayon po, bumalik ako sa dating trabaho, tapos nagagalit po sila sa akin. So, hindi ko po alam kung ano yung gagawin ko, kung ano yung dapat kong gawin talaga. Nagagalit sila ngayon for what reason? I mean, hindi ka naman tumira na doon sa boyfriend mo and hindi mo na rin naman ipinush yung hindi nila gustong kurso and nagtatrabaho ka naman. Ano namang kinakagalit nila? Nagagalit sila kasi parang yung yung sinasabi ng kuya ko na hindi na po sila nakapagtapos lahat. Ako na lang sana yung inaasahan na makapagtapos. Yung parang makita din daw nila yung saya ng magulang ko na ay may anak pala akong ganito, ganyan, ganyan. Para po kasing umiiral sa kanila, hindi pride. Yung parang pag kunyari po may mga reunion ganon, ay ganito pala tapos na pala si Parang ganon po. Okay. And isn't that something good? I mean, if yun yung pangarap nila para sa'yo na makapagtapos ka ng pag-aaral, isn't that something that you should be looking forward to, love? Hindi ba magandang plano ata yun ng mga kapatid mo? Kasi at least kahit papano at yung mga kapatid mo, willing na tulungan ka in order na magtagumpay ka. I mean, sabihin na natin na meron silang mga little kondisyones, pero it's a bit of a short adjustment sa magiging kapalit. Hindi ba? Kasi po yung mag-aaral po ako pero kailangan kong magtrabaho. Tapos yung yung hindi po kailangan na talagang tutulungan nila ako. Kumbaga, igagayad lang nila ako sa ganun. Parang ganun kasi may sakit yung anak niya tapos pinapaaral niya pa yung tatlo pa yung pinapaaral niya, puro private pa yon. So sabi niya sa akin, hindi kita kayang tulungan. Ay, Yung gagawin niya lang daw asa po, na yung ipapasok nila ako nauna mong plano na dito sa Manila mag-aaral ka? po. Yung gusto ko na lang po sana, mag-aral ako na ako na lang yung tutuso sa sarili ko. Hayaan na lang muna nila ako. Pero hindi po ganun yung nangyayari. Kailangan pa talaga nila akong pakialamanan sa gusto ko. Love, kuya mo sila eh. Huwag ka magsalita ng ganyan. Hindi sila nangingiilam. Ginagabayan ka nila. You are their little sister. Nasa Manila ka and you are alone. Sa dami-dami ng masasamang elemento dito sa Maynila or kahit sabihin na natin kahit saan na. Siyempre, gusto ka lang nilang proteksyonan at gabayan. I mean, love, ilang taon ka palang 21. You cannot expect them to fully give you your independence. Kasi, love, hindi mo pa kaya. That's why kahit papaano yung sinasabi mong nangingilam sila, it's them trying to guide you. Ngayon, kung sabihin mong gusto mong i-push yung accountancy mo habang nagtatrabaho ka and gusto mo dito sa Manila, it's okay. Pero every once in a while, you update your kuya, you update your mom, you update your dad. It's not something na sobrang hassle naman for you. Tama, pwede mo naman silang i-text na, Ma, eto na, kumuha na ako ng units, decided na ako. Okay naman ako magtatrabaho ako habang nag-aaral. Okay na yun, Ma, okay na yun, Daddy. At least alam nila na meron kang plano at gumagawa ka ng something about your plan. Pero kung andito ka sa Maynila, tapos pumupunta ka sa boyfriend mo, tapos biglang lalabas sa bibig mo na gusto mo na lang mag-asawa para matapos na ang lahat, sinong kapatid ang nasa matinong utak ang hindi ka suswetuhin? Kung ako din yung magiging ate mo, sasabihan din kita umuwi ka na eh. Baka nga hindi kita sabihan eh. Baka nga kalad ka rin kita mula dito papunta sa probinsya ninyo kung ako yung ate mo. Kung yan ang maririnig ko sa'yo. It's not something that you wanna hear from your little sister, love. Ito yung sinasabi natin, Jessa, you listen to me. Huwag ka munang mag-aangas sa mga kapatid mo. Sabihin man nating hindi sila nakatapos, sabihin man nating hindi din naman sila ganun ka successful in life, they are still your older brothers.
You learn to respect your brothers. Hindi nangingialam ang tawag doon. Concerned sila, dear. Ilagay mo sa lugar yung pagre-rebelde mo. Being an independent girl is not that easy. Take it from me. I-name ko yung ginagawa mo ngayon na maging independent, and I was independent. Back then, I am a working student, love. Detached din ako from my family noong mga panahon na yun. But one thing na different from the both of us, I never talked back sa mga magulang ko nor sa mga kapatid ko the way you do. I owe everything to them. Kahit ba sabihin natin hindi ganun kalaki yung mga naibibigay nila sa akin, kahit ba sabihin natin na still yung larger pie ng dahilan kung bakit na kagraduate ako is because of my own spending. Hindi ko minaliit yung tulong na binigay nila kasi yung pangarap na sinasabi ng mga kuya mo para sa'yo, yun yung pangarap nila para sa akin. Pangarap nila yun para sa mga sarili nila, and because alam nilang hindi nila matutupad, pinangarap na lang nila for me. I finished the dream for my brothers. And that's what I want you to do. Kung gusto mo mag-aral, walang problema, Jessa. Nung naririnig kita ng mga unang part ng storya mo, nabibilib ako eh. I see myself in you. Ganyan na ganyan ako noon eh. I really want to finish school. Kahit ba mahirapan ako, kahit ba sige mag-working student ako, kahit halos hindi na ako magpahinga, okay lang. Basta makakapag-aral ako. And I think we are looking at the same school. So love, huwag mong isipin na pinakikialaman ka nila. Ginagabayan ka nila kasi excited sila eh. Sa sinabi mo sa kanila na gusto mong magtapos ng pag-aaral kasi yan yung bagay na hindi nila nagawa eh. At yung sinasabi mong gusto mong gawin para matapos ang lahat, yun yung ginawa nila, which is inilalayo kanila from that decision kasi nagawa nila, love eh. And look at them right now. They are not so happy. Opo. Hirap na hirap din sila, love. At yung boyfriend na yan, love, naiintindihan ko hindi nyo pa kayang mag-LDR and so whatever, pero hindi siya ang priority. Ang priority ay ikaw. Ha? Kung mahal nyo ang isa't isa, distance will never matter. Distance should never matter. Kailangan unahin mo muna yung sarili mo. So if you want to study while working, go ahead. Kung makakapagpaalam ka dyan sa mga amo mo na, ma'am, mga weekends po, mawawala po ako, kukuha po ako ng vocational course. Kahit doon ka muna magsimula, magkaroon ka lang ng diploma, makapasok ka ng magandang trabaho na makakapag-sustain at suporta ng pag-aaral mo talaga ng kursong gusto mo. Minsan we have to be smart about things, love eh. Hindi lang tayo dapat bugso ng damdamin, ha? At wag mo na sasabihin yung mag-aasawa na lang ako. Wag ganun, love. Kung alam mong may potential ka to reach something more in your life, to be something more in your life, go for it. Do not settle for less. Sobrang bata mo pa, 21 years old. Huwag mong bitawan ng ganun kabilis yung pangarap mo, love. Naintindihan mo ko? Yes po. Ngayon, kung meron kang gustong ilambing sa mga kapatid mo, sa mga kuya mo na, kuya, hindi ko na lang kukunin yung civil engineering. Sige, kahit alam kong gusto ko yung criminology, sige, ifo-forgo ko na lang muna. Doon na lang muna ako sa alam kong pwede kong tagni-tagniin yung units. Pag-aralan mo, yung kukunin mong kurso, pag-aralan mo siya kung pwede bang staggered yung units, kung pwede bang kumuha na lang ng weekends para hindi na natatabunan yung trabaho mo ng weekdays. Meron namang school na nag-offer ng flexible na schedule eh, para sa mga irregular students eh. Irregular students are meant for those people who are working while studying. So you have to study it, love. Pag-aralan mo yung magiging move mo. If you really want it, pag-aaralan mo siya in order to get it. Hindi yung basta-basta ganito, ay ayoko niyan, ay ayoko na lang, wag na lang. Doon na lang ako sa bala kayo dyan. Ayoko umuwi sa amin, ayoko nga dun eh. Hindi naman sa ginagawa nila to para maipagmayabang sila sa probinsya eh. You will always be their pride and glory. Whatever it is na ma-achieve mo in life, of course, ipagmamayabang ka nila, kapamilya ka nila, and that's something na hindi mo dapat fina-frown upon.
That's something na hindi mo dapat kinaiinisan. That's something that you should be happy for. And be looking forward to. Na maipagmalaki ka ng pamilya mo one day. Intindihan mo ako, mahal? Opo. Wag unahin yung pagjojowa, love. And I'm telling you, Jessa, kapag ginawa mo yan, yung nag-working student ka, yung hindi ka nagpadaig sa sistema, hindi ka nagpadaig dyan sa pagjojowa-jowa na yan, hindi mo i-give up yung dreams mo, baka kamukat-mukat mo, Jessa, mas malayo pa yung marating mo sa akin. I'm not saying that I've reached so far na in my life, pero I think I've made something out of my life, and I came dun sa point kung nasan ka ngayon. I came from that point. Diyan ako nang galing, Jessa. So do not give up on your dream, love. Huwag mong sabihin na dahil na-discourage ka lang ng ilang tao or dahil meron kang jowa, you have to stop dreaming and doing something about that dream. Huwag mo yan i-give up, love. Maganda na yung nauna mong plano, ituloy mo yon. Ha? Opo, kasi ano po, sa boyfriend ko po kasi, 19 years old pa lang po talaga siya. So parang, siguro nga dahil isip bata pa siya, sinabi ko po sa kanya yung plano ko. Tapos pumayag naman po siya nung gano'n. Tapos nung sabi ko sa kanya na magtatrabaho ko, mag-aaral ako, sabi niya sa akin na tutulungan daw niya ako. Huwag lang daw ako lumayo sa kanya. Anong maitutulong dahil niya, nga rin love? Sa edad na 19, anong maitutulong sa'yo ng boyfriend mo? Be real with me. Anong kayang itulong niyan sa'yo, love? Sarili niya nga, hindi niya pa kaya tulungan mag-isa niya eh. I'm so sure of that. Papaputol ko yung kamay ko sa'yo kapag di yan humingi ng tulong sa mga magulang niya. In order to reach that dream, Jessa, lagi mong tatandaan, if it's not your family, there's only one person left na pwede mong asahan. Sarili mo yun, hindi jowa mo. Kung tutulong siya, thank you. Kung hindi siya tutulong, thank you. Pero hindi dapat nakadepende sa kanya yung desisyon mo sa buhay mo. He is 19 years old. I'm betting my hands on it. Baka may mga araw pang humihingi yan ng panload sa mga magulang niyan. Wala yung maitutulong sa'yo, love. Inspirasyon, pwede siya dyan. Motivation, pwede siya dyan. Moral support, pwede siya dyan. Paunti-unting help, pwede siya dyan. Pero sa kanya mo iaasa yung decision mo in life, no. That's a big no. Naiintindihan, love? Siguro nga, tama nga po kayo. Kasi nung sinabi ko po sa kanya na baka pag naging LDR kami, sinabi niya po sa akin na mahal niya daw po ako. Pero may sorry kasi hindi daw may iwasan yung tukso. O, tingnan mo. Tapos sa kanya mo pa ibabase yung decision mo sa buhay. Baka pag nakaharap ko yung jowa mo, hampasin ko yan ng kaldero eh. May pagpigil-pigil pa. Tapos kapag nag-LDR, di may iwasan ng tukso. Pogi naman pala. Diba? Chong, kapag yan yung naging asawa mo, dahil gusto mo na mag-asawa, 19 years old, naku po. Ako na magsasabi sa'yo, baka pangsaing nyo sa isang buong araw, kulangin pa yung makikitain yung batang yan. May gatas pa yan sa labi, Jessa. Hindi pa niyan kaya bumuo ng pamilya. Huwag kang umasa. Naintindihan, love? Ngayon, kung meron kang gustong sabihin sa pamilya mo na lang na kung merong isang pangarap, Jessa, yun ay yung magkaroon sila ng isang anak na makakatapos. At feeling nila, Jessa, ikaw yun. Feeling nila out of... sabihin na natin, out of sa inyong mga magkakapatid, ikaw lang ang makakapagtapos, ikaw lang yung makakatapak sa entablado at ikaw lang ang makakapag-produce ng diploma. Anong gusto mong sabihin sa pamilya mo? Unang-una po, sasabihin ko po sa kuya ko. Kasi alam ko na sinasabi niya yun sa akin kasi gusto niya mapabuti yung kalagayan ko. And explain niya po sa akin na 19 years old siya nag-asawa. Tapos, hindi siya humingi ng tulong sa magulang namin. Siya mismo yung gumawa ng paraan para sa sarili niya, para maayos niya yung buhay niya. Nagsasorry ako sa'yo, kuya, kasi alam kong mali yung naging desisyon ko. Padalos-dalos ako ng desisyon sa buhay. Kasi pag pinagpatuloy ko to, baka saan ako pupulutin, anong mangyayari. Sinabi mo nga sa akin na, pamilya ko kayo. Boyfriend ko lang siya. Sa inyo pa rin ako babalik.
babalik at babalik pa rin ako sa inyo. Hihingi pa rin at hihingi ako ng tulong sa inyo. Nagsasorry ako sa'yo sa mga nagawa ko. Kasi ilang beses ko nang sinubukan na maging okay. Ilang beses na ako na-fail dahil lang sa lagi akong na-in a relationship. Lagi ko kasing binibase yung decision ko doon sa tao na akala ko makakatulong sa akin. Pero kayo lang din pala yung makakatulong sa akin. Sa ate ko, sorry kasi sinabi ko sa'yo na dati gusto ko mag-aral. Sinabihan mo ko na ayaw mo tumulong sa akin kasi tumutulong ka nga sa magulang natin. Hindi mo magagawa na pag-aralin ako. Kaya nag-sorry ako sa'yo kasi binabalik ko pa yun dati. Ate, mahal na mahal kita eh. Ayoko nag-aaway tayo. Kaya sorry. Sa mama at papa ko naman, hindi ko pa kasi sila nakakausap. Gustong-gusto nila ako kausapin pero ako yung hindi nakikipag-usap. Nahihiya kasi ako, natatakot ako na baka anong sabihin sa akin na nanay at tatay ko. Natatakot ako sa kanila. Sorry kasi gusto kong mapag-isa ngayon. Salamat kasi binigay niyo sa akin yung sinabi ko na bigyan niyo ako ng konting panahon na mag-isip. Thank you. Sorry. Yun po. Love ha, I mean, take it from me. I'll never be where I am today if it wasn't for them. Dumitouch man ako sa bahay, hindi ko tinigil yung communication kasi I know that I can never make it through on my own. Hindi ko kayang ako lang mag-isa. At hindi ko pwede idepende yung buhay ko sa kamay ng ibang tao. If there's anyone in your life that knows you better than anyone else in this world, pamilya mo yun, love. Wag na wag mo silang tatalikuran para lang sa lalaking kakakilala mo pa lang. Sabihin man nating 1 year, 2 years, 3 years mo na siyang kilala, that's nothing. Kung i-compare mo sa kung gaano ka nakatagal kakilala ng pamilya mo, wala pa tayong masyadong nararating, kaya wag muna tayong mag-aangas in life. Lagi mo yan tatandaan, Jessa. And in everything you do, ang pinakamalaking motivation mo dapat in life is to make them proud. Yun dapat yung motivation mo in life, love. That has always been my motivation in life. Nakapag-proud sa akin yung mga magulang ko, yung mga kapatid ko, I think I'm doing good in life. So yun lang din yung dalhin mo. And promise, believe me, hindi ka madederail. Just keep your eyes on the goal. Doon ka lang babase. Tas lagi mo lang i-open yung communication mo sa pamilya mo. Meron man silang mga opinion, but they will be 100% supportive to you. Okay? Opo. Maraming salamat sa pagtawag sa akin, Jessa. And I'll see you one day. Sana one day kapag nangailangan kami ng accountant, ikaw yung makita ko. Nangailangan ako ng engineer, ikaw yung makita ko. Sana pag may nakaharap akong polis, ikaw yon. Just reach your dreams, love. Okay? Thank you po. Maraming salamat, love, sa pagtawag sa Usapang LDR. Ingat ka lagi, mahal. Opo.